Yo, what's up mga ka-idol? Ayan mga ka-idol, ito pala yung alaga ko na lovebird, oh. Di ba? Ito yung alaga ko na lovebird. Saka ito yung yung iba. Ayan. Yung iba mga ka-idol, oh. Ayan, nasa to? Nasa 100 piraso na sila lahat. Di ba? Maliliit, di ba? Saka yung isa mga ka-idol, oh. Hindi pa marunong lumipad mga ka-idol. Hindi pa siya marunong lumipad. Diba? Cute, diba? Ano pa lang to mga ka-idol? Piso pa lang to. Cute, diba? Marami na yan mga ka-idol. Ayan. Nasa 100 piraso. 100 piraso na, mahigit 100 piraso na to. Color, blue siya, blue. Ayan, color blue. Ayan mga ka-idol, may yellow tayo. Ayan, may yellow tayo. Oh, wow! Ayan mga ka-idol, may yellow tayo, di ba? Oh. Ayan na, oh. Yellow mga ka-idol. Yellow, tapos yung niya, green yung buntot niya. Ayan, medyo green. Gandang kulay mga ka-idol. Oh, wow! Oh, medyo green. Green dito, di ba? Oh. Ayan mga ka-idol, oh, piso pa lang yan. Oh, di ba? Oh, mga piso pa lang. Oops. Oh, di ba? Oh, ano mga ka-idol, oh. Oh, ang cute. Di ba? Oh. Talagang maganda yan mga ka-idol, magandang lahi niyan. Oh, wow! Ako talaga mga ka-idol. Up. Huwag mag-away. Ayan na mga ka-idol. Oh, di ba? Ayan na lahat mga ka-idol. Ayan na lahat mga ka-idol. Yung mga yung mga matatanda na inahin. Ayan, di ba? Oh, ang cute, di ba? Ayan mga ka-idol. Ayan na sila. Ayan mga ka-idol, piso dyan, oh. Hindi pa nilaglag sa inahin kasi kulang pa yung balahibo niya. Ayan, oh, piso yan mga ka-idol. Kulay yellow. Ayan. Yun yung niya, mama niya mga ka-idol, yung yellow na yan. Ayan. Maraming piso to mga ka-idol. Maraming piso pa yan. Ayan, piso pa yan mga ka-idol. Yung isa. Kasi mabilis nang lumipad. Ayan, may puti tayo mga ka-idol. Yan yung pinakamaganda mga ka-idol. Piso. Oh. Puti. Blue yung yung likod niya. Ayan yung isa na puti natin mga ka-idol. Yan yung paramihin natin mga ka-idol dahil maganda yung kulay nyo. Ayan. Ayan mga ka-idol, di ba? Marami na siya, di ba? Oh, di ba? Ayan mga ka-idol, thank you so much for watching. Bye-bye.